At dahil yung gitera ako, ay ginaya ko na nga din itong DIY cabinet na gamit lang itong kahon. Siyempre, nagkaroon ako ng idea kung paano ko masusolusyonan yung mga kalat-kalat na mga damit namin. Sa sobrang daming lumang damit nga namin dito, ay hindi na namin alam kung saan isusok-sok. Ayaw din kasi ipamigay ng nanay ko yung mga damit at sayang daw, Diyos ko kahit magkanda ipis-ipis na italagang hindi apamigay ay. Ay, ganun din baga ang inyong mga nanay. Siyempre, para magawa ko tong DIY cabinet na ito, ay na nga muna ako sa tindahan ng mga kahon. Ay, maigi na nga ni at libre. Hindi na nga ako bumili ng cable tie dahil pwede naman kako itong packaging tape. Agawan ko na laang ang kako ng paraan. At ayan, tinantya ko na nga kung talagang pantay-pantay itong -pantay mga to. Isa na din ang dahilan kung bakit ko to ginawa ay para may i-content ako. <laughs> sabi nga ng kapatid ko dyan ay sari-sari daw ang alam ko at parang tanga daw nga ni ako. Kaya sabi ko sa kanya ay wala kang pakialam. Sure. Mas maganda palang gamitin dito ang double-sided tape, pero dahil packaging tape lang ang available dito sa bahay, ay wala tayong no choice. <laughs> kaya sabi ko nga ay pwede na to. Hindi na din kasi magkaintindihan kung saan ko isusok ang mga damit na nandito sa bahay. Kaya para mabawasan naman ang mga nakahangir dito sa kwarto, ay ginawan ko na ng paraan kahit papaano. Pinamumugara na nga din ang mga lamok kapag nakahangir lang. Medyo malate nga iring na nahingi kong mga kahon, kaya bahala na mamaya kung kasya yung mga lupin ko mamaya. Nung natapos ko na nga ang pagdikit-dikitin tong mga kahon ay ginawan ko na rin ng paraan para naman magkaitsura ire. At dahil wala pa nga tayong budget na pang wallpaper, ay etong mga tira mga color band na lang muna ang nilagay ko dyan. Siyempre, gawa-gawa din ng paraan. Buti na nga lang at maraming tirang color band yung kapatid ko kaya nagawan ko na ng paraan na idikit-dikit yan. At nang matapos ko na nga idikit itong mga color band ay kinuha ko na nga yung mga nakahangar na mga damit para tiklopin at mailagay na nga dito. Siyempre, may anak tayo kaya dapat magdalit-dalit tayo sa mga gawain at yun nga, lagi nga ang sinasabi sa akin ng nanay ko. At ayan, for the tiklop na naman muna ang person. Etong mga damit nga na muna ng asawa ko ang nilagay ko dito. Hindi ko na nga pinakaayos ng tiklop yan dahil alam ko namang guguluhin din niya yan. <laughs> Yung tipong kakaayos mo nga lang at pagtingin mo igulo na naman. Hay, buhay, parang life. Kaya nga minsan ay nakakatamad na rin magtiklop ng mga damit. Buti na lang talaga at nakita ko ang ganirin idea sa Facebook. Ayos din naman nga ni Ay. Pwede ng pagtsagaan. Pansamantala ang ngani ito dahil wala pa nga pambili ng kabinit, eh baka gusto mong mag-sponsor. Cheris, wala pa talagang pambili kaya ayan, umasa na muna sa DIY. Siyempre, dapat paminsan-minsan ay madiskarte din tayo. Sa hirap nga ng buhay ngayon at sa mahal na mga bilihin, ay mas uunahin mo muna ang needs kesa sa wants. Oy, totoo ba? Char. Pero hindi mo din talaga maiiwasan na unahin ng wants kesa sa needs. Kasalanan talaga to ng Shopee. Nauubos budget ka ka Shopee. Nakshuta. Patapos na nga ako dyan at feeling ko yung laki ng pakinabang sa akin ngayong araw. <laughs> at eto na nga yung ginawa ko nung natapos na. Ilagyan ko na nga ng tong kurtina para hindi naman masagwa tingnan. At yun na lang muna for today's video. Bye!